Ay, magandang hapon po sa ating lahat. So, dito naman po tayo sa pangalawang video tungkol sa research. And ang topic po natin ngayon ay writing a research title. So, magagamit po natin ito for Practical Research 2 sa MELT Week 4 to 5. So, ito po ang ating mga objectives. Describe title. And number 2, identify the characteristics of a good research title. Third is enumerate the importance of a good title. And number 4, give examples of working titles. So kung napapansin po nyo, nung unang video ay gumamit po tayo ng English as medium instruction. So subukan naman po natin ang Taglish. So magtatagalog ako and English din paminsan-minsan kung kinakailangan, lalo na po yung mga technical terms. Now, dito po sa ating slide, may papansin po kayong mga sample titles. So, the first is Once Upon a Time. Title. Next, ito po, sino bang hindi makakaalala sa Titanic? Kung saan lumubog ang barko na Titanic. Next po ay Passenger 57. Kung pamilyar po kayo dyan, sa aeroplano po ang setting niyan and may kalaban po ang bidang si Wesley Snipes na mga hijackers. Next naman po ang Beautiful Mind ni Russell Crowe, kung saan isinabuhay po niya ang pelikula, ang buhay ni John Nash na isang mathematician. Next po ay Hard to Kill. Next is Jurassic Park, Up, The Wizard of Oz, Die Hard, I Know What You Did Last Summer na nakakatakot, Superman Return, Amazing Spider-Man. Kung nagkakamali ay po yan po ay si Andrew Garfield ang nagbida. Then, A Nightmare on Elm Street na nakakatakot din. Ang main character po dyan ay kung nagkakamali, sino nga ba yun? Wala, nakalimutan ko na. Si Freddy Krueger. Then, The Good Will Hunting. Storya po yan ng bidang lalaki na utility sa isang university pero napakahusay niya sa math. And then, Posen. Itong gusto ng mga bata, kinakanta yan sa iba't ibang bansa with their respective languages o language. Next. So, dito ba tayo sa title? So, when we say title, it summarizes the main idea or ideas of your study. A good title contains the fewest possible words that adequately describe the contents and or purpose of your research paper. So, ito po ay ang title po ay pamagat. So, mamaya po malalaman po natin kung sabi po niya ay fewest possible words. So, gaano ba dapat karami ang mga salita na ginagamit sa titulo? Kung napansin po nyo kanina, balik po tayo, ay napakaigsi. So, sa sobrang igsi po niyan, one word lang, 2 words. Pero, sa research po, hindi naman pwedeng 1 word, 2 words lang. Kailangan mo sa research title. Dapat po medyo mahaba naman. So, may minimum, may maximum. Para naman po magmukhang title talaga ng research. So, ito na po. So, a good title contains the fewest possible words needed to adequately describe the content and or purpose of your research paper. Usually 10 to 12 words. According to Kulkarni 2021. Pero, yung iba naman po, pwedeng sumobra. 13, 14, 15 words. Kasi po, kapag sobra na yan ng 15, ibig sabihin may mga redundant na po ang title, sa words sa title. So, hanggat maaari, 10 to 12 words. Next po.
Importance of choosing a good title. So the title is the part of a paper that is read the most, and it is usually read first. So syempre, pag magbabasa kayo ng research, ano ba muna ang title? Then, the most important element of research that defines a research study. So, title po ang pinaka-importante. Kung di mo nagustuhan syempre ang title, hindi mo nababasahan yung research. So, bihira po ang, ay, pangit naman ang title. Basahin ko nga. So, may mga bihira po yun. Next. Now, if the title is too long, so, try to shorten it. So, tanggalin po yung mga redundant o paulit-ulit na mga words. And avoid this language study to investigate the, a review of the. So, hindi na po ginagamit yung mga article a, the, o ano pa. Kasi nagpapahaba lang po yan. Next po, if the title is too short, so dagdagan naman po, baka masyado maiksi at mawala na po yung mga, o hindi nakasama yung mga kailangan po o element ng title. Then, kapag too broad, so masyadong malawak, hindi na po niya maintindihan ng reader kung ano yung ibig sabihin ng title mo kasi masyadong malawak. For example, so malawak na nga, maiksi pa. For example, Philippine politics. So what about Philippine politics? Ano na yung research mo doon? So local ba o international? So depende po. So masyadong malawak po kasi. So a good title should provide information about the focus of your research study. And it should be written in inverted triangle format. So mahaba, then sa baba, next line, maiksi, then pinaka-maiksi hanggang third line. So create a working title. So in creating a working title, it helps anchor the focus of the study. So meron kang basihan na, so since ito ang title mo, so pwede mo nang simulan ng research. Dahil meron ka na. Pero usually, napapalitan po ang title. Hindi po pwede ang title mo nung una ay title mo na hanggang matapos ang research mo. So pwede po yan magbago. Lalo na po kung nagbago ang mga methodology mo, nagbago. Depende po sa experience mo, depende po sa experience ng researcher and sa methodology. So pwede po magbago yan. Lalo po pag nag-depends ka sa graduate studies, pwede nila papalitan ang title mo. Kaya hindi po pwede ang title mo ay yun na yun hanggang dulo. Pwede pong magbago. At huwag kayo magugulat. Then, reorient yourself back to the main purpose of the study. So, kung naguguluhan ka na sa methodology, balik ka sa title. Ano nga ba ang title ko? So, reviewin mo. So, malaman mo na uli. So, meron ka na ulit direction. Hindi ka na malilito. Next po, let's go to the characteristics of a good research title. So, number 1, it should predict the content of the research paper. So, sabi ko kanina, ang research, pag binasa mo, malaman mo na kaagad. Ito maraming variables to. Mga 10 tables ang mga gamit. So, yun po yun. Kaya po, pag gumagawa po kami ng research, titignan ko na agad. Lalo paggawa po ng estimate of problem, ay marami na, kunti na lang ang kailangan. So, mahirapan na yata ako dito. So, i-adjust ko na. Next, it should be interesting to the reader. So, kailangan po naman wag naman po boring na title. So, syempre, kung gagawa ka ng research, isipin mo rin, sino magbabasa kung ito ang gagawin ko? Interesado kaya ang mga tao dito? Kapag binasa ko, babasahin kaya? So, baliwala ang research mo kung hindi naman babasahin. At syempre, hindi lang for compliance at gagamitin mo lang kung saan-saan. Para sabi mo, researcher na ako. Hindi po ganun yun. Next, it should reflect the tone of the writing. And it should contain important keywords that will make it easier to be located during a keyword search. Kung gagamitin nyo po yan sa internet, ipapublish nyo, so dapat may mga keywords po yan na madaling hanapin na related po sa topic nyo. Next,
It should not contain proper names of schools or locations, etc. Huwag pong gagamit ng mga pangalan ng tao or pangalan ng eskwelahan. Hanggat maaari po. Next. Ito po ang examples po ng title na pwede yung pagbasihan para makagawa po ng working title. For example po, effect of M-learning on students' academic performance mediated by facilitation, discourse, and flexibility. Next is mobile learning. Readiness and perception of teachers of Open Universities of Commonwealth Asia. So, napapansin po ninyo, hindi po siya umabot ng 15. Yung pangalawa, hindi pa nga po umabot ng 12. Next. So, next is perceived positive effects of traditional martial art training. So, tungkol po ito sa training po ng martial arts, kung ano ang hilig o ano napapansin ng mga martial arts practitioners sa epekto nito sa ating katawan. Depende po. Pwedeng anong aspect, mental, physical, spiritual, social. Next is the impact of the 2019-2020 coronavirus pandemic on education. So, nagsimula po noong 2019, nagsulputan na po ang mga gumawa po ng action research tungkol po dito dahil kailangan po talaga. So, since napapanahon po, sumakay po magbabasa niyan. At kung napansin po nyo, halos lahat po ng na present ko po na title ay inverted triangle. So, sana po may natutunan po dito sa research topic natin ngayon. So, title. Sana po makabuo kayo ng research title. Okay, bago po tayo magtapos, ay iwan po sa inyo ang isang quotation tungkol sa research according to Albert Szent-Györgyi. So, research is to see what everybody else has seen and to think what nobody else has thought. So, isang maligayang araw po sa ating lahat. Sana po may natutunan po kayo at makabuo na kayo ng isang working title para sa ating practical research subject. So, stay safe and God bless po sa ating lahat.